Beshyy, welcome back to my YouTube channel. So for today's video is try natin itong binili kong pangkulay, Bremod. So yung kulay niya is light golden brown. May kasama na siyang oxidizing sa halagang 100 pesos. So mura-mura lang. Meron ka na agad pangkulay. So tara, itry na natin at tignan natin kung magiging maganda yung resulta. Sinimix na natin itong oxidizing. Ayan. Then after, na may lagay natin is, hahaluin na natin siya. Ayan. And nilagay na natin. And then, inimix na natin siya. Ayan. Tamang mix lang natin. Nakikita niyo ba guys? Tignan natin kung magiging maganda yung kalalabasan ng ating pangkulay. So, balikan natin. Kaya wag natin kalimutan na magsuot ng gloves. Ayan. Safety na rin. Ayan. Tamang gloves lang tayo. And then, pwede na natin ilagay sa ating buhok. Ayan, nahalo ko na. And then, hiwain ko na yung buhok ko. Ayan. And then, syempre, i-clip natin. Ayan. So, pagka-clip, pwede na natin ilagay. So, kakamayin ko na lang siya para mabilis. Diba? So, ganun lang kadali ang paglalagay ng ating pangkulay. Pero kung tinatamad ka, ayan, pwede na natin siya. Ayan, syempre. Next na tayo. Pagka-hiwa natin. Ayan, sorry, maingi yung aso namin. Ayan. And then, flip na natin ulit. Actually guys, ang hirap po mong i-flip. Pagpasensya na yung mukha ko. Kung pangit yung mukha ko, no? Then next, kabila naman. Ito yung aso natin. Kasi nandito ako sa second floor tubo namin. At ayoko pong magkulit sa loob ng bahay. Hindi ko sure kung maganda ba yung kulay na to ah. Pero marami naman kayong pagpipilian na kulay. Yan, nandito na tayo sa next layer natin. Siyempre, paunti-unti lang tayo. Ayan. Next, itong layer na to. Ayan. Itsura ko. So, parang wala nang kwenta yung pagsusuklay ko, no? So, dahil wala nang kwenta yung pagsusuklay ko, is kakamin ko na lang. Ayan. Tapos na yung isa nating layer. Sira yung clip. Yung suklay na lang ginagamit ko ngayon. Hindi na kinayanan kasi makapalinis.
guys, tapos na. So, after natin matapos, syempre, hintayin natin ng 20 to 25 minutes. So, balikan ko kayo mamaya. Bye! Ito na nga yung final result ng ating pagkukulay. So, maganda naman ang kinalabasan. Ayan. So, sana nagustuhan niyo itong video. So, don't forget to subscribe my YouTube channel and please like, share, and comment. Ayun lang. God bless and see you to my next vlog. Bye!